dumating kaya magdadive tayo ngayon. So nandito tayo, ayan yung bangka natin. So dito ako sasakay sa maliit na bangka. Si Edwin yung magbabantay. Yan siya. Ito na yung Blue Marlin na bangka namin. Yan. Kasama ko si Master Dodoy. Yan, may YouTube channel yan. Subscribe nyo rin yung channel niya. Ilalagay ko sa link. Tapos si Karamon. Yan, saka si Karayan. Ayun. Yung mga ibang master nasa likod pa. Yan si Master X. Master. Yan. Master Danny, may YouTube channel din. Subscribe nyo lang. Lagay ko yung link niya sa baba. Yan si Kuya. Bantay namin. Yun. So, abangan nyo na lang mamaya kung anong mahuli namin. See you. Dito mga kaspero. So itong lugar na to ay open sea. Open sea yung target natin ngayon. Malalayo tayo sa lugar. Kung nakikita nyo yung lugar na yun, yun yung Tablas Romblon. Tapos yun naman yung San Jose o Carabao Island. And then yung Boracay doon, malayo. Hindi kita masyado. So keep watch mga kaspero.
Isa second shot. May pada, may pada. Oh, ato nila to. Oh. Get go. Kol, alsa. Alsa. So mga kaspero, nakadali tayo ng isang giant trevally. Ayan. Yun. Bali dalawa na. Yung una medyo maliit lang. Ayan, Master X. Second shot. Oh. Lunch time muna kami. Kain muna kami. Ayan. Yung kanin, tsaka yung green jam fish. Yung mga tropang angler at saka fish. Kain lang, kain. Yun. Okay, let's go.
Kaya? Pangatlong GT. Wow! Woo! Long nose! Nice one! First time sa Malab. Woo! Yan guys, nakahuli ng long nose simperol si Master Boracay Spearfishing Vlog. Yan. Yun oh, nice one. Yan. Okay. Yun. Wow. Nice one. Bali, ito yung huli namin guys. Puno-puno. Yung malaking ulat, puno. So mamaya bubuklatin natin yan. Okay guys, inabot kami ng lakas na palo. Boracay. Yan, nasa malayo kami. Yan, mauna na kami. Bye bye! Malapit na kami sa tabi. Halos mga 45 minutes din yung biyahe namin. Kasi nag-open water kami. Sobrang layo. Yan ito yung mga activity. Nag-GPS. Ako yan na rin yung ulan. Mamalaki na. Jaw tangkaw. Yo bahol. Yo, bukan yung bahol. Wow, bahol! Bahol kasi kumakuan. Kung buha ka dyan, bahol kasi. Cheers, di mo dyan. Magiyan ka pa. Grabe kalaki ah. Grabe. May dugo sila.